Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ayan. Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, ngayong araw ay mag-unboxing na naman tayo ng ating nabiling gadget para mapaganda ang mga video natin. Ayan, ito guys, bili tayo ng gimbal Stabilizer L808. Ayan guys, ayan. Ayan, i-unbox natin to ngayon. So, dito natin buksan. Gimbal Stabilizer L808. Ayan. So, ayan, wala na naman to, box na lang. Ayan. Wala. Ito ang USB nya. Ayan. Ito na siya. Ayan guys. Mukha nung kay Waray yata ito eh. Ayan. May isa siyang Bluetooth dito. Ayan. Ano ba to? Ano ba to? Ano ba to? Oh, ayan. Ang paa. Ayan. Tapos, ayan. Ayan. Mahaba. 3, 4, 5. Ayan. Mahaba niya. So, pwede na yan siya. Ayan. Ayan. Tapos, dito, yung cellphone. Ayan. Try natin. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ayan. Hindi pantay. O, ayan. Tumayo. Tapos yung ano ba ito? Ayan. Palaging patayo. Palaging patayo. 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 Tayo niya umiga. Pati pantay. Oh, mabigat para sa kabila. Ayan. Tapos, ayan. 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 Ganyan siya guys. Ganyan siya yung stand. Ayan. Ayan, naka-live. Ayan, ganyan siya. Diba? Tapos, pag gusto mo mag-vlog, nakatayo, ayan,
ganyan. Ganyan, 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 ganyan. Tapos ito na ang cellphone na to, napulot kong sira, dinala ko doon sa kaibigan ko. Ayan na ngayon, pangdagdag ng gadget para pang play all. Ayan, diba? Ayan, tapos para ba yun to? Walang charge yun. Ayan, may power siya guys. Ayan, may power Bluetooth siya. Pero di pa na-try kung para ko. Ba't ayaw niya mag-portrait? Ay, landscape. Ayun. Yan, naka-landscape yan. Yan, kahit anong gawin mo, ikot, naka-landscape siya. Ayan. Diba? Yan lang. Yan. Naka-landscape siya. Ito pinipindot sa likod na to. Ayan. Pwede kong paabain para malayo. Ayan. Pwedeng pamingwit. Diba? Ayan. Ito ay nabili ko ng 150 real. Ayan. Bali 140 lang pala kasi binarat ko na 10 real. Ayaw ibigay. Ayan. Ito yung USB nya. Tapos ayan, ganyan lang siya guys. Tayo muna natin. Start natin. Gamitin natin ng pag magla-live. Gawin natin siyang stop. Ayan. Tapos pag hindi mo gagamitin, ayan, ganyan siya. Ayan. Ganyan lang siya kaliit. Ito yung kaon. Mabigat pa yung kaon. Ayan. Balik muna natin sa kahon kasi di ba naman natin gagamitin. Ayan. Ganyan siya style guys. Ayan guys, maraming salamat. Mega shoutout sa inyong lahat dyan. Lalo na sa mga SM White Tuber family na walang sawang sumusuporta sa bawat isa sa ating mga kasamaan. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat dyan. God bless.